you. Ma, live tayo. Niluto mo naman sa ano? Alam natin. Maggatong na ako, magpakulo na ako sa tubig. Ha? Sabi mo nga yan na ito, sabi lang kaya kawasakan mapaklay. Paklay sa? O kaya ang nakumong, baka nakabili ng mga kung saan na ang balo. Basta na nakasala sa dalaga na. Sabi ko yun. Okay na, kahit ba, pero kung hindi nga tama, ito man talagang nawalagos na yan. One viewers, hello po. Hello sa first viewers natin. Magpapakulo muna ako na ang tubig para sa spaghetti. Ibaba mo na siya nito ko. Yung alin? Di, ako naman. Luto sa sauce, kanya sige mo. Di darug lang ito. Di na ito pwede ibaba. Ibaba na natin yung mula ko sa pagkakati ako. Ibaba. Ako nakatibag. 2 viewers, hello. Wala man. Simpleng handa lang ito. Yung kakarating ko lang galing Bato. Kasi nag-drive tayo. 3 viewers, hello po. Shoutout po sa inyong lahat. Pwede po kayo mag-comment. Comment po tayo. Yung anak ko nasa school pa. For viewers, hello. Maulan. Kakauwi lang nila Kuya Nuli. Galing dito. Baka dumiretso lang sa nandun na sa Bato. Kaya hindi ko sila naabutan. Lalabasan ko sana ng alak. Six viewers, hello. Shoutout po sa inyong lahat. Ito simpleng handaan. Hotdog. Ito yung hotdog. Siyempre, salamat sa binan ko na nagpadala ng panghanda ng anak ko. Spaghetti. Ilang piraso ito ba? Spaghetti. 4 na piraso spaghetti, pwede na ito. Nung nakaraan, dami. Nung isang taon, dami ko na. Ngayon lang talaga tayo, medyo nagipit-ipit. Nung walang padala yung binan ko, wala sana tayong handa ngayon. Marshmallow. Abangan nyo na lang yung vlog, kasi magpa-vlog ako mamaya. Kasi yung nito, sabi nung anak ko, yung handa niya, lalagyan namin sa styro. Yan yung styro. Ito. Parang hindi kasi ko ng mama. Wala. Ay, ito nga. Tingnan mo nga. Kaya pagtatawid, magtawag muna. Ito yung styro. Luluto kami dito ng ng spaghetti. Tapos ilalagay dito. Ilalagay dito. Tapos dadali na lang doon sa school nila. Tapos sakto pa yung birthday niya. May
Kaya na doon sa school. Yung... Ano yung kanina doon? Masaktuhan na birthday niya. Ano yung pinipransa? Oo, nandun si Inang Pinya Francia. May misa. Ha? Isa. May misa doon, tapos nagdala lang kami ng pang-offer si birthday niya. Kapag natin magulo tayo ngayon. Magulo talaga yun kasi magliligpit pag nakaluto na. Tingnan mo yung ano, live natin magdadatong sa labas. Mama, saan? Sige. Tapos nakaluto na rin si mama dito. Na ulam namin. Nung isang taon, dami talagang handa. Na ano, binigyan ako ng isang paa ng baboy. Tapos isang ulong napakalaki. Tapos may, ano ba, may 5 kilong kalabaw. Nung isang taon. Bagay, ano, malay mo next year, makaraos tayo. Ulam namin, adobo. Taga lang. Daming binili ng janitor. Huwag na natin papasukin si Bibi. Dami ng apple. Huwag na. Papasok. Tapos kasama natin sa pupunta doon. Dali, ano ito? Basta, pabandon ko ah. Ito na sa mga. Hindi mag-expect. Kasi kung nakakami. Ilan yung classmate niyo? 33. Eh? 33 sila. Ginawa ko ng 40. Tapos siya sa beach. Marami strasa. Ba't principal? Finger hanggang grade 6. Lahat na yun. Yung school. Na, teacher. Hindi, yung school. O sa yung 43, sila lang yun. 33 silang classmate. Yan yung malapad na ako sila. Magpapakulo na ako doon. Wala pa rin ako sila. Kaya, gawang bagat naman po. Ito malapad. Kalit. Hello ko ma. Hello ka. Sa live. Hello. Tidaya po, pasensya na po. Iula ako naman. Ha? Iula ako naman. Dapat na baby? Tinak-tinak mo mabuti. Bagal ka pati. Mahilot mo. Nagtapilok si mama, nagtinapakan yung bato. Napunta sila dito. Alis pa tayo may mamayang hapon. Parang food na lang. Kasunod na lang, pagbalik na lang natin. Pinito lang tayo ng ano, manok, prito ko. Imarinate ko na. Ha? Gusto niya dito yun. Isang bulan. Hello po. Can you send sa apat na nagtamsak? Ayun, happy birthday din kay Kuya Puloy. Happy birthday Kuya Puloy. Oh. Sir Orlando Victolero, hello paring Jason at happy birthday. Dalaga. Opo, dalaga na yung anak ko. Parang betan lang. Dalaga na.
Ano kaya ganap doon kay Kuya Puloy ngayon? Siguro nagkatay na ng mga pato. Yan din. Hmm? Kaya po. Di doon, yung kasama namin. Trabaho. Shoutout sa inyo dyan sa Barracks. Mga silent viewers natin. Shoutout po. Parang sa birthday man na to, si Eric din yun. Amo, birthday man na yan. Bigyan niya sila. Si G, si Jack, yun. Si G. Yun din. Si Apple. Apple ni Buwan, ni Hasi, ang pato. Pero parang nagay ko yun. Sa mga Chinese na kaya August 15. Yo, kahit sa akin, kahit din tayo Chinese. Chinese naman, baga ako. Tingnan ang mata ko. Hmm. Chinese oh. Di ba Chinese? Chinese dyan, kaya. August 15 na pinakaswerte yan. Tingnan ang grade ko. Si Papa kali. Ano ba ito sabi nila? Pinapain mo, sarado siya doon sa tindahan. Pumunta rito. Dinaanan mo doon. Saglit lang kami doon sa bato. Ay, ano pala eh. Dapat pala, dinala ko na. Di doon. Sadali mo. Tawagan mo, Mi. Ipan lang, nagamit ko yung ano. Tawagan. Oh, tingnan mo ma yung ano mo. Yung magagap mo ako sa labas. Ano kung biya pa ang kalusin mo? Bakit? Inaalagaan ko talaga. Bagong-bago pa yan. Ito yung tripod namin. Bago pa yan. Hindi naman lang ko niya kay Puwan. Naano ka na lang ako sa mga kay Puwan. Kasama ko mga naglag. Kailangan? Bakit ka na tinitilo? Hindi na natin. Hindi. Hindi mo madinabog. Hindi. So taliya si pala nalingawan lang mo. Hmm? Ang mulayan. Binalik mo din. Yung ganyan. Makisuyo. Kauna na yan. Dapat sa atin si Lily. Ito nga si Talyasi. So Talyasi pala nalingawan na mo. Ngawan na. Ano mo ni? Hindi ko naman. Ito ko nakantahan nila. Kaya nga nga tigpag-end na ka mo. Hindi. Taraman ka mo. Ma, End. Ano? So Talyasi. Ako lang kanina ba? ay mister, bagyan pa rin natin ang alis mo rin. Sabi ka ninyo po. Saan na yun? Kumita ng decoration dito. Oo, ano? Dalawa na ninyo yung makuha natin. Pakinin ko, humabol kita. Punta rin ka mo? Ang kumanta sa baa. Birthday ni baby? Magdadali na. 7 viewers, hello. Ha? Sabi ko na kaya kung tulus ka masyado. Dahil naman uran. Talyasi? Hindi mo gagilid. Yan, pantusok pa ka diya, marshmallow ka. Hanggang, galing ni Papa. Dalihan na ninyo. Dinaanan ni Papa dun. Pirang pidaso ka nini. Parang tayo. Ano, brahan na? 50 pidaso.
piraso na eh. 50 piraso. Pareho ka na ako. Maaba. Ginali pa ba? Ha? Ginali pa ba? Ayun. Nagay ka ni Papa eh. Ganun na. Una, nagsapna pa ka ma? Nakatulong sa klase yan. Doon, sinigang. Isang na kaligid. Kung ako magod. Saan sa labit kaon? Ha? Alin eh? Dali, natamid ko na kalisos. Hello po 9 viewers, hello. Sa kanino na thumbs up, hello po. Ma'am Marciani Guerra, happy birthday. Hailey, enjoy your day. Baby girl. Salamat po, Ma'am Marciana. Salamat po sa pagbati sa aking anak. Nasa school po yung anak ko. 12 viewers, hello. Dalaga na yung anak ko, dalaga na. Ne, ani. Nung isang taon, dami kong ano, handa talaga. Bebe, Dalawang, yung langgana ko na aluminum, dalawang puno yun. Ubus. Lahat na dumadaan ng mga batang estudyante, puro namin pinapunta rito. Pag-iuwi na to. Apat na kilo. Ha? Yung mga sangka. Si Bebe, nagpalis ka? Del Monte. Panlagay dyan sa Gagawin paligid. eskwela. Bihon ma. Okay na yan? Di na bibili ng bihon? Boy, hindi na sa kung ka mga igil. Bihon din na. Kita. Hindi. Kita. Sir Rolando Victorino, sana ikaw naman ang sunod na kasali sa chat. Antay lang po tayo na kasi siyempre sila yung nag-i-schedule sila yung kung sino sunod na i-challenge. Ano ninyo? Salamat po. Ading ko ako, pilay ako. Napatik balo ko bago. Maray na rin. Di na ako. Nabaralitil ko. Electric fan? Hindi man abot. Dito na lang. Ha? Dito, lagay ko dyan. Oh. Tanggalin ko to. Ipagtanin ko rin. Ha? Lilipat nga dyan, oh. Kasi para ito rin, electric pa lang. Yung ano? Ay, dyan yung speaker pa lang. Sabahan mo saka yung microphone. Usok ako lo, darang sadi. Yung speaker, saka yung microphone. Magbibideo, okay ko. Nikon. Ayun ang diyan mo ko. Speaker sa tinda. Yung speaker, Ilona, di ka sumay. saka yung mic. Speaker sa tindahan, darahon. Saka kuha. Microphone. Ne. Speaker sa Video tindahan, tayo. darahon ko sabi naman Jason. Sa tindahan, speaker, saka kuha mic. 11 viewers, hello po. Kanta ko si Manong Jason. Kung sakali Ha? makawan, mayroon ng ibang minamahal. Minamahal. Kung sakali mang tuluyan nang mawalay ang pag-ibig mo sa piling ko. Kung Oh. sakali mang magdusa. Mario Ferrer, hello po. Happy birthday sa iyong anak, paring Jason. Salamat po.
Nagsarado na. Nagkakalabos-labos na. To'y aking matitiis. Nagsarado na ka magtindahan. Maghirap man o maginagpis. Pagkuhan niyo tapos nini. Para marami 1,000 ni. Bayaran ko sa katapusan. Baka sakaling Ngayon ka dun, mag-inom na naman. Eh, magkainom. baka sakaling mahal mo pa ako. Oh, kung sakali mang ikaw ang mayroon ng ibang minamahal. Electric pa lang natin. May screen na, pumapasok pa rin yung langaw. May screen na yung ano. Bintang. Hindi mo ba unawaan? Mahi Gonzales, hello paring Jason. Hello po. Totong, hello po. Shoutout po sa inyo lahat. 12 viewers, hello. Ne. Ne. Hindi ang mga katawag eh. Mga gano'n. Boy, ano? Bakit na? Ne. Para mo 1,000. Bayaran ko ka, ano, katapusan. Pagsawad ko. Para mo 1,000. Meron kang pa doon. Katapusan. Madalang mo ito. Kaso speaker. Para magkanta-kanta mamaya. Yan ako sadi. Talyasi. Yung talyasi, steak. Tukutukan na ano. O, sige na, sige na. Hanggang lapuran. O, sige. Babos. Yun, ala-ala sa iyo. Hello po. Tama, bihon. Bili mong bihon. Ano kaya? Bihon o pancit lapan? Dapat kabula ko kan, kamagugulay mo ito. Tuwan mo ito. Kung anong di na. Maladamutan pa na. Ayun na. Spaghetti na lang. Dagdagan na yung spaghetti. Pero mga ito, kung maluyaman ako, kaking malag ko siyang ugaling. Balo nung lasan. Balo. Maraming manabao. May tawag ni. Mas mga ganun. Then, spaghetti man lang pwede. May bakal po ko sa tinapay. Kakabot pa lang na mo, galing ano, galing pa to. Nagkumpra ka si Papa. Hindi pa, nasa school. Tapos nagganang magkabugas sa iyo. Nagkabot na ako. Yung kami nagsusundo kay ano, kay Totoy. Kaya tumawag yung biyanan ko. Hello ka mo. Nakalive ako. Sa Hong Kong yan o. Sa Hong Kong yan o. Nakalive ako sa ano, YouTube. 14 viewers, hello po. Salamat ka dyan, panghanda. Salamat. Yes, pare sa video. Ano si Mama?
ngayon, tanag-iyan. May galing nga na kami. Pag-abot na mo namin, nakagils na. Nakaluto na kalipanuran na mo. Natik balo pa. Kadali-dalan maganda rin. Pilay, natik balo. Natin na kami sa bato. Wala nga, tradisyonal na dalawang amateur sa Alonso Quintana, pasaka, ano? Ano ito mo? Kasi pupot, amateur Quintana nila. Hindi na nadagos. Oo, di na nadagos. 14 viewers, hello po. Dennis Ordonis, happy birthday sa ano. Happy birthday. Salamat po sa pagbati. Po. Ari po sari. Sa YouTube ko. Opo. Sa YouTube ko. Sabi si Totoy. Totoy na din. Saka si Bibi na. Ayan na yung anak ko. Dumating na yung anak ko. Oh. Ayan na. Bibi! Hello. Happy birthday, baby! Happy birthday! Ang si Wawa, tumawag. Happy birthday, baby! Happy birthday! Dito ka nak, dito. Pasalamat ka, may mga nagbati sa'yo. Thank you ka sa kanila. Tangkad, oh. Hanggang dito na sa akin. Yung mama niya malapit lang mahabol sa ano, sa height. 10 taon pa lang. Oh. Dito ka lang o ano? Doon, dadalhin natin. Sabi mo dadalhin doon. Ano talaga? Dito na lang o doon? Hindi ko lang kung kaya. Bakit ano sabi nung... Pwede naman doon, pwede dito. Doon na lang. Di pa nagano, akala mo di pa nagano. Di pa nagpe-prepare. Si Lola mo bilhin, nandyan eh. Mamaya pa naman yan. Kakarating lang na mama mo, galing kami ba? Pilay ako, baby. Si Wawa ba galing na nag-comment to? Happy birthday, love love Wawa. Tangkad. Mga ilang taon pa may dalaga na talaga ako. 33 pa lang tayo. Yung anak ko 10 taon. Sorry ka. Dalaga na. Talaga kailangan natin magsipag ng gusto. Kasi may marami pa yung pagdadaanan natin. Mag-high school pa, magka-college pa. Bawal tayong tamarin, laban lang. Siyempre salamat sa mga sa suporta niyo mga viewers kasi dahil sa inyo nagkakaroon kami ng yun, revenue. Kasi kayo yung nanonood. Kasi kung wala namang manonood sa aming mga vlog, wala rin kami kikitain. Siyempre sa mga din nag-i-skip at talas-tas. Siyempre sa mga sponsor, maraming salamat po talaga. Nandito ka na. 11 viewers, hello. At yung ang lalaki, ano po yan, pamangkin ng asawa ko. Anak ko yun. Ito, magbasa ka ng ano. Kasi mag-iinit ako ng ano, tubig para dun sa spaghetti. Oh. Basahin mo yung mga, pag nag-comment, basahin mo, tapos magpasalamat ka. Dito lang pipindutin. Ito yung mga nagbati sa'yo. Pasalamat ka sa kanila. Simula doon. Thank you ka. Diba? Basahin mo. Sino yan? Sino nagbati sa'yo? Si Rolando. Ito pa. Marciana Nigera. Happy birthday, Haley. Ito pa. Tingnan mo dyan. Mag-init mo lang ako, ma. Mapindot mo yung ano. Salamat sa kanila. Ano, kain ka muna kaya, na? Kaya na muna kayo sa Kaya na muna kayo kasi papasok pa. Huwag ka na kaya pumasok muna. Ano? Papasok ako. Ha? Papasok ako. Papasok ka? Sige, kumain ka na. Kain na.
Sir Billsworth, hello po. Happy birthday sa iyo. Monica Iha mo, Jason. More birthday to come po. Yun. Salamat Kuya Billsworth. Thank you po sa pagbati. At siyempre maraming salamat talaga. Maraming salamat din sa natanggap ko na regalo na matagal ko na po yun na pinapangarap kaso hindi mo na may mga inuuna ko na mga kaya yun, salamat po talaga. Siyempre God bless po sa inyo Kuya Billsworth. Salamat. Thank you very much. Thank you talaga. Ano, naglo-loading ba? Yung live natin? Mapapantay mo ma. Hindi ako nakakalis ha. Hindi. Tingnan mo ma. Basa na. Thank you, Kuya Bin, po. This work po. Thank you po talaga. Sobrang tuwang-tuwa niya kasi pangarap niya talaga yun. Kung nandito man po kayo, sana nakita niyo talaga yung pinaka-reaction niya. Sobrang talaga yun. Pangarap niyang magkaroon ng ganun. Yun talaga. Kasi simula nung nagkamotor siya, kung ano yung na helmet doon, talaga ang ginagamit niya. Sira-sira na nga yun eh. Asa na yung bebe, yung helmet ni papa mo. Yung walang anuman deserve mo. Thank you all po. Ay, nag-comment yung anak ko. Nawala tuloy sila. 2 viewers, nawalan tayo ng signal. Pasensya na po kayo. Nag-comment yung anak ko. Thank you all daw. Yan po yung yung channel ng anak ko. Kung may mga anak po kayo na nanonood ng mga ano yung ginagawa mo? Edit. Ha? Animation, mga animation po. Ayan po yung account ng anak ko, yung Hailey's Art. Pwede nyo pong panoorin siya, mga anak nyo po. Mga pambata po yung ginagawa niya. Bilis na. Nawala na yung signal. Hindi na muna. Five viewers, pasensya na po kayo, nawalan tayo ng signal. Dito luto na din. Pwede ka nang tikman? Hindi yan kakain. Huwag, ilang pa yan. 9 viewers! Totoong hello po. Nako, may cake. Oh. Hello po. Yan, bumalik sila. Very good. Ibig mo sila na. Magaling ka sila na. Thank you pa. Lakasan mo, di ka nalalarinig. Thank you po. Yan. Bilis na parang may atin kong kaagad. Ano yung style mo natin? Sige, note lang po kayo. Magtilang mo na dito na. Dito mama. Mga kumag mamalik. Dito na yun. Kasi ulan kasi bebe. Ah, Ulan daw sa bahay.
Labas muna ako kasi may inasikaso ko sa labas. Narinig ko na sa sneaker na pagsasabi ko. Narinig ko sa pato sa sneaker. Ay, dalagat pusahan. Sabi ko na bayad ko ay. Sabi na. Ang mga saan ko kaya, hindi mamalayan. Hindi ko isip yung aking sakto. Alam ko. Nampulong sa mga parang mabuhay lang na. Nampulong sa mga Ma, meron ng comment. Mag-hi ka, oh. Opo, 10 pa lang po siya. 10 pa lang po. 10 ka na ngayon. This day, 10 ka na. Nilagay natin mo ng milk. Ma'am, marana ito. 10 pa na. Ano yan, ma? Meron comments ulit. Paano nga yun magtingin ng comment? Hi. Just question about maybe. Ayan. Hmm? Maybe. Paano mag-send ng emojis? Ano, alangawan yung ano hotdog. May nag-comment. Happy birthday, baby! Si Sir Ruel Juliano. Thank you po. Thank you po. Thank you po. At si parang Jason ay ano na, iinit na ng water para sa pasta. Para sa spaghetti. Kain tayo. Ma, kala mo cake. Yung ma. Yung ma. Ay! Doon yun sa, sa rent tapos sa school. Oh, na po. So, yan. Sakit ko pa. Pag-alis kami. Hindi na kayo lalabi na mag-sleep po. Ano kayo lalabi Ma, na? kung ano pa,
Pwede ako papunta sa bahay nila nene. Pero doon ka matutulog. Ang sabi, Wala ka na school. wala ka ng school. Pag ikaw, kasama ka. Wala ka nag-school. Friday. Friday na kaya wala nag-school. Mag-ano na lang ako. Nagbabaon. Nang, Nagbabaon na ako. saan? Bakit ka na lang? Sabay naman na lang. Oo. Ako nagtanong ako sa ibang tapos ako nagbabawan. Sabi ko, pero kuha na sa nako, look naman sa plastic. Marami sa nako ako nila. Ako nung paano ako nasa sa tuban. Kaya Belen, gusto ko yung i-try yun yung parang Gulay? Kaya nga, gulay rin yun ma. Ako gulay sa Banana tree. Banana tree. Banana tree yun. Ano lalagyan? Hindi yung dahon. Ano? Dali lang. Ipatol yung dahon. Tapos, asin rin. Tapos yung ano. kukuha ko na. Ay, natulog. Ayaw kasi. Lala, tulog. Busog na ako. Hindi ko tulog. Hindi naman yung kumain ng tulog. Kasi yung ready ko sa iyo. Yung uko yun na banana tree. Puso, babagasan ka. Bata. Pwede na mama Kapag kain. nagubugad to. Ayun yun. Ayun Yung yun. pangala. Pinagkuha ko. Nausap ko kasi ito yung Facebook. Yung uko yun. Ang naman. Chicken yun? Chicken yun na flavor? Tapos fry. Oo. Ito mahirap yung hindi kasi. Tapos gusto nila. asin. Tapos asin. Hotdog. Mami. Nilalagay na sa marshmallow. Yay! Marami naman. Marami. Hindi ako boss. Mabawas ko konti. Hindi ako boss. Ubusin mo yan. Hindi na. My favorite friend si Josie. Si Lolo ka lang. Kakain mo si Lolo. Sa si Lolo. Nakakam na. Ay, wala. Makunti lang mama. Hindi ako boss. Ayan, hello. 15 viewers, hello po. At sa 13 na nag-thumbs up. Oh. Yo. Totoong hello. Sir Ruel Juliano, happy birthday, Bibi. Salamat po, Sir Ruel. Thank you po. Busy. Busy tayo ngayon. Kating ko. Ayun. Hello. Ano kayo nila kumain? Kain po. Oh. Comment lang po kayo. Busy tayo sa labas. Tama ang pinapatuliran. Ano bang luloko niya? Nagbubulag-bulagan ka. Problema mo suliranin. Ako
aking aabutin. Ma, paano na, ma? Ma. Ma, sabay na nga na, baby. Mi, paano, mi? Tawan mo na. Boss, kailan muna tayo? Sabay-sabay na tayo kumain. Para tuloy-tuloy ang gawa kasi anong oras na? Gutom na ng pati ko. Ayan po. Sabay-sabay na kumain. Ayan po, simula na kami na mga gano'n. Nag-prepare. Prepare na ng lutuin. Nakalive. Na nakalive tayo. So, anak ko, yung marshmallow ito. Styro. Yung lalaki kiking Dali na. Spaghetti, 4 na kilo. dito kasi dahil. Tinik! Kayla! At yun, siyempre, maraming salamat talaga. Ate Kayla! Happy birthday to you. Happy Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Kain. Happy birthday to you. Birthday to you. Six. Nabuuran. Nabuuran. Ang ako. Buwan. Basta nga ako. Malakas. Malakas. Hindi naman. Para ma. Nagbabaga. Sorry ka na patikban. Sir Ruel Llano, anong handa ni baby girl mo? Parang Dison. Ano po, spaghetti lang. Kasi yun lang po yung kinaya ng budget. Spaghetti, 4 na kilong spaghetti. Yun na yun po. Yung spaghetti lang. Tapos, magtusok ng marshmallow. Kasi sabi ng anak ko, doon na lang sa sa school niya. Bali pakaluto namin dito, lalagay namin po sa sa styro, tapos dadalhin namin doon sa school po. Dadalhin namin sa school. Tapos yung matira dito, yun din yung magsasalo-saluhan namin dito. Yun. Ano? Ano ba? Tapos nagluto lang kami ng pang-ulam namin ngayon na chicken sa buo, pinalubo, ni mama. Ito. Pinalubo. Yun lang. Ang ano lang, yung tamang handaan lang. Dapat nga walang handa eh, kasi nagpadala yung binan ko ng panghanda, kaya nagkaroon ng handa. Tara, kain na muna tayo. Ano ka mo? Sabay-sabay na. Para ano na, tuloy-tuloy na yung gawa natin. Galing ko naman. Ang dala mo yan sa tiko. Ang dala ko tapos. Pero kung natapat to na ano, na sahod, maganda na sana yung ano natin, handaan. Kasi natapasan pa yung sahod. Wala tayong mga ipon-ipon na zero balance tayo ngayon. Kung pwede, mamaya na ma. Ma, pwede mo. Sabay-sabay na para maligpit. Yun. Yan, pandagdag tayo. Happy birthday to you. Happy Kaya birthday naman to ito you. bayaran. Bayad sa speaker. Saan sa speaker? Mamaya na, makakapalit pa. Mukha na ka, mukha na. Epa. Mukha na, mukha na kita. Ano ko na Mukha na kita. Si Papa. Nandito yung mga kapatid ko. Hi kayo. Hi guys. Mamaya may kantahan, magla-live ako. Para may mapanood kayo na mga pangit na boses. Nene. Ate Heli. May pandagdag tayo sa handa. Hiniram ko sa kapatid ko. May pandagdag tayo. Nagdag tayo ng ano? Magpigyan na lang. O lagay tayo ng spaghetti. Pakuin yun. Huwag na lang yung sabi mo. Kasi
Nabala na, habol na. Ano na yan? O tara na, mamaya lang, May. Ikaw na kita. Pinakaunani ka mo. Ma, Ang sabay-sabay na. Kada ko mong biya. Kada ko mong biya kito sinidor ang binatang ninyo ni. Sabi kaya ni Ate Ami, kasi na kilo. Uno, ay para. May. Yan ba yung sinapat Andi ka. Para maganda, dugtong-dugtong mas mahal. Sabi ko, kung ano ako nakalis na saan. Hindi ko masok ang list. Tayo kaya. At Dalawa nagpagin kaya ko si Papa sa bangko. Sabi ko, magpagin ko. Ano ba yung mga- Ito kaya po ko. At least tayo nga. Stay rin kay ano. Kaya kaya ko daro ako may galis ako kaya kuwan spaghetti tapos ako baka hindi. Hindi na to pwede ko punuan. Dapat ano, di ba? Dito na sa... Di ba dyan yung styra, tas dito. Kaya ano nga din Ma! sa gusto ko dito. Ma! Tas dito na yung... Dito. Ma! Yan po pala na. Bahala na naman. Dapat Mag- nga dyan na lang. Kawan mo lang kita, parang malinawan na isip mo. Ako na rin. Sabi mo lang ang busog ko eh. Sige na, ma. Balik ko na, ma. Ma, dyan. Mamaya na yan. Pwede mo ni maso. Halog na ako. So sa dakay na parang maadakol. Magkaw na ako na. Kaya, Ayan, nagkakagulo na. kadakol na rin talaga. Eh, sabi ko, sundin ko na ko. Alam mo sa lilis ka. Ay, hindi ako kaya pa mo. Mama, yan ko na, bing-bing. 11 viewers, hello. Tara na. Sir, may supply na mo? Dito na, dito na lang. Ako pa magkakan. Ako pa magkakan. Kasi. Pwede mo magkakon. Dito ba? Dito ba? Ah, sila mag. Mama! Ayan po, kain po muna tayo para tuloy-tuloy na ang gawa. Yan. Kainan na. Simpleng handaan. Sabi ko rin eh, Christian man sabi ah. Oo. Punta na sabi ah. Sabagay ka, gusto mo, pero magkano lang mag-stick. Ano, lagi bigla. Bigla. Pang display, oh. Stick-stick ang mga anak. Pasok sa bahay na. Ah, mag-party girl! Ano talaga. Hindi makapag-isip. Siguro ato talaga dito na to sa dakilo ano pa mo katong naglista. Hindi talaga ito na uno ay pag una ko. Sino mo pupunta dun sa balay? Why? Pwede ka na pumupunta. Natuto ka mo bagay sinulot ako sa gabi. Bisan kilo-kilo. Yan na yung magkaos natin, may dalaga rawang piniraputang mo. Pwede, gawa nito. Oh. Alala mo pa ba? Magaling si Amin ko ba? Ngayon. Minat ka Ay, Amin. dalawa ko na Kahit yung po. CCTV. Ito na ano to. Viewer. Abo. Tinamot na. Hindi yan kami lada sa tita ko. May ipapakita ko sa inyo. Happy birthday. Hindi ako nag-birthday pero ako yung may regalo. Sa'yo na agad. Eh, di ba sabi Ay, pabalag tayo. reaction vlog. Ayun. Dapat ako mag-create ko reaction video. Ay, book. Buko. Ay. Yun. Yung ano nga rin ito, ayun ito. Reaction mo ngayon na lang. Ang balyo. Finish ko na yan. Gayon. Sa akin to, regalo sa akin. Pero ikaw yung birthday, ako may regalo. Ganda naman. Natawa-tawa, hindi man eh. Kapagbalik na lang yung regalo namin. Mac.
Simple lang naman yung regalo na kailangan eh. Magmukbang tayo pagbalik. Sabi niya sa akin kagabi, doon sa vlog ko sinabi niya eh. Yung magkaroon siya ng manok. Ay, nabi yung manok. Maganda manok ko. Baso. Ano? Manok na halaga. Tapos 45 days. Niluto na yung manok. Ha? Yan yung inahangad mo regalo. Niluto na lang. Tapos bumalik daw si mama niya. Wala pala yung kailan. Yun yung wish niya. Naka-eskwela. Di bulsan ko kaya pabalik na. Wala siyang wish sa sarili niya. Bulsan Yung wish na bumalik si mama niya. Hindi kasi ako naka-expect kay Ganda kasi. Ay, di yan kasya. Ma, lima. Dahil po. Wala di. Kasya din lima. Parang yun. Pa, Sa rice cooker yan, sa rice cooker. pinukuhan ako pantakad. Ang ulit mo. Sa rice cooker, nakadip. Hello. 13 viewers. Pero kuan, Sobra yan saan? hindi yun na upat kay. Ay, kamu po. Ay, at kuan na, unasan ko naman direct. Ako ito naman. Mami, yan, nato na sana po. Ay, ang mga ako, sarap pala na po. Ako ba saan ba? Dito na lang kaya. Ato ulit ko tang ato. Kami naman. Buwan to. Pinag-anuin ko lang ato ko hotdog. Hindi ko na. Dalawa gulaman. Mas 15 viewers, hello. Comment. Kinakain mo. Ang dami mo. nakalay pa na exempted. Bibi, bilis na yung kain. Buong kami exempted pag ako live. Bilis na yung kain mo. Kaya ano din yun? Yo. Hindi naman nagulay niya. Hindi. Dati na kulay tayo eh. Dapat tuloy-tuloy mo sila. Pinamawal ko pa nga din. Ito ni lubid-lubid doon ako ni Pao kung saan ko kan din kasi. Okay pa, Dami? Ha? Okay pa. Ito nga ni inilip. Ayan, si Aw Aw. Oh. Uli. Aw Aw. Si Malini. Andyan. Yo. Sila yung namili ng mga panghanda ni Bibi. Salamat sa kanilang dalawa. Next year sila. Hanggang Next year. pa-15. Sana Malapit na. sana okay na lahat. Huwag kang magbubuhay ka. Bada mo reaction ba na? Masakit Kasi sa ulo. may trabaho. Okay lang. Ulam. Si Ami ka. Nandito ka. Ma! Ano yun yung makaon na tamang hinisubad yung Ay. Kain na tayo. magkukuha yan, mag-gaster ka na. Masarang bakat kaya mo yan di ako. Sa itong kinatay ko, 1. Sabit, kuha yan, 50. Pwede yun, kinikimasin mo. Ano ba kakanto lang? Sarap na. Ilang ano na. Masarang talaga lang. Lalo na kung imang tumas mo kaya supa. Ano mga panlili? Anak-anak, ang mga sarap pa na. Pag-pag. Wala ko nagkuha ng sarap lang. Ha? Ha? Buko kong palyo, aso ko ka bugas mo kong palyo. Sadi sila pangarwa. Sermon, ako kasal. Seryoso? 16 viewers, hello. Yo.
Rodya. Ibay ka mo tara tubig. Teka no, Rodya. Titik na doon. Tara, mangan. Mangan ta na. Ikaw na, minganta pa. Nag-disqualify. Tara po. Kain tayo. I-photoshoot ninyo, Nick. I-photoshoot ninyo ba? Pala nagpabakal ako sa umban. Dahil sa ano tira mes, happy birthday. Hindi pa ako kamo. Ay, ako si Nicole. Ay, ito lang man talaga niya tiyame kay Nicole man na pagkarang. May mga Diyos na kain. Sana tuwa. Ato ah. Sakay. Sakay. Ay, kukugat ulo. Makaon naman. Kain po. Yung ba ang pagmamang bago? Ayaw ko lang sa. Saan po yung nakalagay? Kumuha ka na ng ibang chicken. Di ba man nagsigang ba? Ito ba? Ha? Nagsigang pa sana. Ako na nga sila. Ay, baka lamig asbidad to. Kaya na pinalaw din sa toilet na birthday pa nga nagpunikuhan. Birthday na ba? Sabi na pinalaw. Ako. Papamit lang po ko. Larnig. Birthday na lang. Labuan. Mas lumabot sa balingusan ka. Kaya damilag ay. Damilag isda kikintan. Pero, kulang ko. Pag na kami. Ano ni? Gano'n, nagod ka mo ko. Gano'n, nagod ka mo. Igbawin na ayam. Ano ba ano? Kaya ka naman sa ilo namin niya. Pamaya. Nagkakaon na ngayon eh. Ay, nag-lex na nakikirambulan na nga anak ko. Nag-lex na anak ang kumaon. Kung Ano nato ka? ka, Ako kanay mo kay Ilan. gabi, napiran-piran itong bagat. Ay, muwan, lupay-pay, nagrambul sa darwa sa magmul. Ya, sabi sa tinomos, so amos ko puti. Nagrambul na. Sira-sira ta. Hindi pa ako ni Kang. Hindi ka tumagulian. Kaya naman, sabi ko, yun. Hindi man yun ako. Ay, santo ka na patigpalo. At yun yung magbubasok. Hey, viewers. Lamisa ka. Dili ko na talaga sa ako nga di ba pag nakasinilas ako sa alangkaw. Ako kaya bato. Kino na malikumalik ko nag-uusap ko sa tijag. Marami. Ano Ano mo talaga? Ato man ako nga pati wala eh. Kaya, sabi ko, kanan. Siguro na Iwan ko yung pag Ito, Victor man ka, di rato ako. Nakaulang din bang kumbaga niya, ano niya. At talagang mga ayaw nila sa kanda. Pero niya ako bayad-bayad, pero yung pagbabalo. Naso silang, gusto ni kandak yung dito mauna. Pagtalong ko, hindi ko ba naman sa dati. Ano doon? Tara. wala. Uy, patigpalo pala. Ingo. Maya, o maya. Hindi. Ay, nagsira sa diri. Ay, kaya na magsadir. Tasapon niya. Atag ko nauda. Hindi man sa tukang klase. Binatloy na. Kurag ko Sundero na. Yung Ay, ranaga na pala. Kamu tayo binatloy na ano? Ang dali ko ta. Ay, doon atang... No. Ranaga na. Kung pagandal mo. Kino ko sa pag... Ano sa da?
O ano? Mala. Wala. Malupit. Wala ko yung habak sa buhay. No need na mag-workout. Ako pa mo, napakalakad nila, no? Wala. Ang kumanda natin amin. Nakulog. Arog ka. Kalayo. Nakulog man sana. Yung hindi na lang bigyan mo lang 50 siya. Dito naman na napupuspos. Parang kila din, no? Yan, ako tayo amin. Hindi man, wala na. Parma. Pero na, hugasan. Yeah, I'm scared, man. Alam ng classmate mo. Hello. Bibi. Bibi. Alam ng classmate mo, birthday mo. Binati ka na. Ano ngayon, nag-ano ako, Para nag-ano ako sa drawing, nagsisigaw sila. Happy birthday. Kanina? Yun. Hindi pa nag-ilan ko pa sa office. Busy na yung class mo. Oo. Gusto na ko mga classmate. Alam nila ang birthday ko kasi. Nag-cooper ka? Ano? Nag-cooper ka din sa ano? Ito tayo dala ka ng koto kagawad. Nagbigay ka? Ano po ba? Tutuloy po ba kayo? Yan, dito lang kami pare. Yan, ko na kasama ngayon ng tatlo. Ako, kinis ako ng holy water. Ilan kayong birthday sa school? Ikaw lang? Wala nga sabay nung nag-birthday? Loading. Ginawa ka ng holy water, ginanyan ka. Hmm? Bakit ang holy water nagtutulog sa mga Nawait ko kan sa mentality. Paano ko pa nila? Natanggal mo na kay Aga sa bilog. Kapangkal sa lalaki. Ay, hindi, ano? Yung Hindi mga naman. pagkakangis yan. Mama! Kailangan mga katatabal mo na. Dahil nagkukulit sa ako. Ano yung mama? Ang ganito ako kasi, tapos yung hindi ko tulungan kasi mga ako. Ang kukubog pa sa dito kung ganito. Yung yun, pala yun. Ay, standard advance. Bigyan ng pasan na. Nakabagong taon. Magdalo ko sa'yo, pusa. Kasi mo kung ano din. Ano nagbibigay? Na. Ayun, mama mo. Ang kasi naman. Maganda ka yun. Maganda. Pagka Please, doon lang. Ano na lang kayo nyo? Ako nga, di kaya hindi na ako lang isip ko ako. Hindi kailan na sana. Ako lagi. Ano? Kala mo na. Parang, Ang mga kulang itong mga anak. Kailangan ko na sigot mo. Ang muna pinag-dispatch yun namin sa ulan eh. Ay, dapat mo. nagpapatuda baga ako. Bae. Buko mo natin. Ito. Ikaw nang Si matasibig. Chad. Eh, dadalwa na sana. Kaya alamin niya daw sa Hindi pagkapitan. naman yun, ma. Hindi ako amin. Ayun nga ni. Dapat kayo dispatch yan. Nagpapatuda baga ako sa... Kaya ay, nagkabagin. Amo, tatawa na tayo ito amin. Nagpapatuda baga ako sa... General na ninuno. Amo, si Nono. Tulong-tulong kayo. Ato. Sagrada. Ay, sali ka wakagan Sagrada. Hindi Gashi! nag-gashi. Dito ikaw. Hmm? Kaya dini. Dito ikaw ka Ay ka dito. Ang mga bansot lang ng kanto ko. Ang doon na nagpapatuda ako. Eh, nakulo naman. Yan kaya ni Sufit siya. Ato. Kukuon man yung kandura. Tapos na talaga. Masipag na. Timot-mot na lang. Gusto ng gusto. O, ima. Yes, ma. Ikaw ah. Hindi ako sa bago, ginono. Di, ang kulo to lang si Manila. Di nga ako yung kadadagustad ko ayam. Sabi niya sa'yo. Sabi ni Hasil. Sabi na ako ng ginono. Di ba yung ginono ko ayam? Hindi kasi kanong ngayon. Hindi ako nagsasabi ka na. Nakalagbutan na di ba ito talaga rin. Ay, galing yung ngayon. Bambo ako, di na kadadagusta. Ako na ko may ayam ni. Dalamin niya. Ano mo yan? Huwag lang. Ano ano yung kanabihan? Sa kalalim. Pero pala niya ako sa akin. Sa tayo viewers, hello. Patayin ko naman, dadalhin doon sa school. Ha? Pangin natin yung van. Doon. Okay. Van na lang.
Butod na lang. Hindi na tuloy. Kandidato sa Kando ka pag-birthday mo, mag-uuran. una orang anak, parbawa. Last na taon niya. Kung saan birthday mo, hindi talaga. Blessing nga yan. Nagbaha pa. Blessing, subaha. Pero mas blessing kung sa mga nuyib na nabayad. Kung ibot ang kabayang puro lay. Iba sa mga papal. Oo nga, nag-evento ko. Dati nga. Bawal na kanya. Dati mo kasi inang pinya pa rin sa last court. Kaya nag-prosesyon. Kung birthday ko, meron ano, ganyan ko. Kanto ako birthday na yung itong taon niya. Ang kubakan mo kang kandintana sa di pagkangula. Ito kong pulubutan. Ito dyan. Sundara-secure ako no birthday ni Hili na 7th birthday niya na nagkurang sadya. Sirukusan na dito sa So, para dinalaman ko sa tawel. Sabi ko, naginom ka kami sa ni Doris. So, patakit natin ang lag ko sa tawel. Sirukusan. Patagong linulong ko. Nirescue sa akin. Sabi ko, kabaili yan. Kung malupit na. Sobrang bagang gusto ko. Kung hindi lang kakaulo, binagatan ko agad sa payo. Nako. Coincidence pag kasundan mo naman. Double pin lang na. Bukusan. Namumun ka na. Saan sige na, okay? Hindi taga-sugat ka na ko. Taga-sugat. Okay? Dami yun, good. Ikaili ha. Doon ka kayo labiling mag-isip ha. Ang walang pasok na doon ako pa na lang niya. Mababalunan pa lang ito. Sa pagkakunan. Amo? Kat nga magbabalik ang kapit. Ay, hindi pa. Balo na din ako ng usura sa akin. Ikaw na. Araw-araw na niya. Makati, Lolo. Makati. Yeah. Ano na mo pagkangula. White, alas 4 mo. Dapat mga sir, Ngayon ang mga pagsundo ah. Bilang alas 4, rosan mo. Anak, paglilik mo sa panda. Doon sa baba. Paros Lolo. Adi ah. Ay, ay, umabot Doon sa nakanta. Hindi ka pwedeng mag-absuntan yung kasi. ako na naman. Sabi ko pa niya. Una liit man ko yung ay, kasi dahil doon pala tayo sa aming biyahe. Yung hindi ako napakabiyahe mo. Sabi na pinang biyahe mo man. Ito mo na lang. Mama, dala po ginapong ko, ma. Ma, Ay, dala po ginapong ko. kayo eh. Adi po condense, maubos pala ng saan. Nalingon ko pala ng gana magpapakal sa condense. Doon, mata ko siya. Saan Ano ko kadi? na yung Roblox? Yan ang kani. Patayin mo na nga, ma. Paling nalingon kani. Yan kani. Di mo rin kani gusto. Di mo kani paglingalala. Ano ka na Ano nga lingalala? Ayun yung Apple ID na ano yung sa akin din. Hindi ka naman na full storage. Ano na muna kita sa barangay. Hindi ka naman na full storage may mga video. May wifi. Nakamakulit for hours. Nagkukulang ka kalubig tao malulog sa ano. Kuha sa luna dyan. Please. Laman, kung gusto mo daw. Ano? Tigdalaw mo niya. Kono. Kono. Kasi lang. Kalming pa. Amo. Nilagay ko na to. Ay, gusto ko mo naman sa kuya sa orpidal. Doon, nagtitinong yung vlog ko. Nakasubscribe ako. Sabi na, napugan na kayo eh. Ano ko niya? Ni ano pa sa pinagano sa panguna sa Para gatasan naman. Nene. Ano nga na? Nene, ano ka? Nakukulang daw ka niya. Ang gusto niya. Kung ano? Mga pangmagal pang Mag-hindi ka sa Magtipon kita. Sarap. Mag-hindi ka sa Hmm. Maglunad na lang kita ng super lens. Tapos dapat ako nilulad kita ng super lens. Sorry, Tami. Ikaw mo, madaling araw, magpara kita ng super lens. Sabi niya, libre sana daw ang mga result. Sabi ko, Oh! Ang yan tapos, Kapit nag-over, sila ang buko ganun.
Arga di ap. Mas yan! Lumilit ang madaling. Oh. Net. Sadi sa namin mga sa ramo Oh. kaya katuloy ko. Pakudan, Oh. Katuloy ko dalya. Mm. Wow, nagdali pa din. Ano? Overnight. Iyo, Tapos, pag apon, Pero super ako late yung, sa sana. ah, luwas pa na buwa. Parang gaggan ko. Kuha po. Sabi mo ka na nulalabos. Yung doon tagayin, nakakarating. Minsan at burawan. Ay, ako! Sadi. Yung mga kailangan ni Kat. Oo, Oo. sa'yo na sanay yan lalabos. Oh. Kasi syempre, Yan, dalawa sa loob. Ako, diyan. Kaya, Sinabihin ko na nga ni Kuya Adi dati. Yan po, nagmamarites. Ano pala ito? Ang pala nung unang super life na unang to. Makakabariya pa yan sadi. Sabay ko lang sinabihan kung nag-uunan sa mga kuya, so super light. Kaso kailanganin mo ka po dahil kapon. Yung madali kung magbangkay yan. Balatan. Ikulik mo muna. Tapos magkaon. Bangka. Kuha sa gapon. Ano lang, ikulik mo lang. Matagal na ako sa darang magbuwan. Pwede naman, hindi magbuwan. Pwede na. Hindi ko na. Pwede naman. Oh, si Manny Pacquiao tsaka sa ano kalawag. Kaya kadi puti, amoy nagugula nga ah. Okay na ni Manny. Pinagparambol mo kaya ni Kayla? Yung kubog na ito. Basta pa pala ito lang ah. Pinungan ni Lola niya. Buta na lang tayo dyan sa lana. Ang pagpapakadal. Nagkakaroon ka dal. Pag lang po. Kasin. Kasin. Pwede yan talaga na mag-ano na overnight sa dyan. Tara, ano? Dito to, akin nga Pero sa kabangan sa akong yan, pag makakista. Tapos, kita natin ang iyo. Pili, sa kano yung bulat. Kasi lang Sa iyo. bulod. Ang isip kami, ang gulo mga orange ito, kabarato. Basta mga Yagot mga orange ito, tari kayo sa bakit ano na orange? Yung magpalitsyon palahan. Hindi yung mga sulong. Tari kayo sa naman eh. Pangalas niya sa di 5,000. Sa baka sabi na tari kayo lang yan. 5,000 na litsyon sa di. Ang tuo rin. Ako sa di ah, skate ko agad. Ang sa free wifi. Pakalit mo kinib eh. Bata kami bilang lang. Ako ano eh, dito yung iyan nagpalit ako. Ang kulit eh, ami. 4 hours lang. Kada Aldo. Ramen man. Sila na ang Like 4 hours. cellphone. Copy mo na lang kasi bebe. Tapos i-raise mo. Parang Tara 3 hours. iabot mo doon sa tutin. Pag rang 3 hours, pag gabi 3 hours. Ay, pinaka na ako. 3 hours gabi, 3 hours lang. Ako mo sa taro ka? Ang gamit na ang gamit na rin mo, no? Sira na, no? Ilagay mo lang sa kulay ng balik. Katapos sa tindahan. Pag nakakulik na tapos di mapopost, dire-diretso na yan. Diretso. Pag pinatay mo yan, tapos babalik ikaw, wala mo. Bakit? Matamis. Isang araw, isang beach lang. Ikinalod yan. Ikinalod yan. Nandito sa riahan. Pagasan ka, Sus. Ano ba? Tatapan niya, suri, si Ha? Maria, tas ubi. Huwag ka na nandito. Aman. Napagkapala mo. Andoon pa kayong bante. Ha? Dati maghuhugas si Mama Card. Kaya sinabi ko man ito kanya dati. Huhugasan niya na kuhaan niya. Huhugasan na niya. Dati di man niya maghuhugas. Hindi na ako gusto. Sabi ko, Pero kasal-kasal niya naman. dati. Ang naman. Yap ko sabi ko, sabi ko, huhugasan na naman mama. Huhugasan naman niya. Sabi niya, nakalagay mo, sumakit pala ka ba niya huhugasan? Mas yan! Alin? Kasi Oh. mamahan mo, hindi na yung maghuhugas. Yes! Yun, doon nakandaanan sa Maria. Huwag kaya cellphone. Ah, Wala yung na, nandiyan cellphone. pa yung cellphone na brown. Nakahanapin mo nga. Ay, space daw. Ate Marlene, salamat po. Hello po kaya Marlene Kabangan. May hotel na tayo. Salamat po. Wala po ate magkaon.
Tignan niya ano na ako, malakas yan. Ano yung Grow Garden? Hindi ko nababasa ang grow. Ganda pala Joshi. Oo, May pwede. flower yan. Oo, pwede. Luto na pagkatin eh. Meron ka bang nababasa? Totoo na, nabagyan sa Facebook. Pwede doon, no? Ano? May Nagpapakilala pinakuluan mo. Yes. Ma'am, ati, gusto ko po ibang malaki ng talent. Gusto ko marunong ako mag-piano. Meron. Ano, kumesa, gusto na mag-sample. Labas ng cellphone, nagpa-piano test. Taking out lang, nag-uulog. Piano test. Kung pa nag-present ka, nagpadaya, tinatagong talent ng piano. Ay, mami, ito na din sila din. Nandun na po siya? Ano kayo na ako? Baka gagaman. Ay, mamacita! Ay, ano? Ay, kasita. Dami. May isa sila mo. Ha? Kaya nga, nag-naamin kasi naman ako kasi pinag-isara kayo nila. Oo. Kaya dami pa kapag na lang po. Ang ko naman daw makain. Ay, pakatawaan ko kasi wala sana. Wala na yung Ako dahil hari na. Dalat ko. Ibig sabihin sa pagpuno ka rin sa mas pinili Orang-orang. Kaya parang sila makagaling. Ako. Beda ka rin makalito. Galit pa rin ka mo. Galit pa rin ka mo. Kaya mag... Binalit sa pumagay. Amo te abi. Pagkiki ka bang yan? Ah, koreto. Binalit sa pumagay. Ngayon pa rin. Yay! Araw na si ano. Kasi nga po ba kasi dapat sila ang ano na lang Marvin. Ako na, pag-asa sila nag-edit, ako na pag-asa sila nag-edit. Hala! Ito lang mo din, no? Balitaan mo kami pa dito. Gaya. Ano yung mga gamit ko panluto? Wala ka na, muna mo ko, daan ako. Lulutuan. Nagkarotik ko lang sa gamit pan pag-luluto. Ako lang. Nalinawa ko, siya nagkurang. Siya nagkurang man, hindi natin. Luluwas mo nila ito. Kung magustuhan ko na kutsilyo ko, nagpangapantabang ng kutsilyo. Dami lang. Iya, taga lang. Dami sumunod. Chipipis! One fruit. Kung muna yung fruit ko. Ewan ko pera. Kung gandang nila ito, kung ito, ginagamit ko na ito. Kung ako, nalagay pa bakal sa ginihin. Nagdang rin. Darang ka niya. Sorry na sa customer, butang tanag to. Ang aning, nakabaho na. Kasi nalasay na muna. 14 viewers, hello. Next time, wala akong pang-upload. Puro next time ngayon.
Masirap na mo ba? Oh my God! Ito yung mas madaming pera dito sa akin. Candy floss. Mas mayaman pa ako sa inyo. Kayo ay mahina. Walang signal. Ano ito kasi mag-connect sa kanso. Nakakulik na tayo eh. Kaya tapos na. Ano? 15 viewers, hello. Teknolodya. Walang bibigay. 16 viewers and 60 na nag-thumbs up. Hello po sa inyo lahat. Lahat shoutout. Ay, busog na. Yan, simulan na natin magluto. Mabasahin mo, ma. Kung ako'y mag-asawa, pipiliin ko pipiliin ko'y anak sa hindi na alam ang aking gagawin. At may guest tayo ngayon dito, si Au Au. Au Au, basa sa ano, comment. Dito si Au Au, aking kapatid. Wala pa si Karen eh. Wala si Kuya rin eh. Hili, tabi ka dito. Ito ka, Hili, oh. Kanta ka naman ng happy birthday to me. 1, 2, 3. Lapit natin. Hi guys, hi po viewers. Tingin pa rin ako din yun. Happy birthday to Nakikita si baby. you. Happy birthday to you. Hey! Happy birthday to you. Yes, Hey! kasi ate dali. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday Nag-comment. to you. Happy birthday daw si to Ate you. Marnie, no? Hey! Ay, thank you. Thank you po. Kapatid niya ni Kano uli. Happy birthday to you. Hey! Ay, kinagat talaga yung kinagat ay ng daga. Ito, kinagat pa. Ha? Kinagat ng daga. Yo. Kailan? Sa bago ko, nakita ko. 13, hello. Comment po tayo. Masita. Hehe. Gusto mo bakal na motor? Pero ako na niya bakal. Sino po naglalaro? Pero ano yung niya bakal? Grow a Kung bakal na garden. motor. Bibigay ko po kayo ng ano, Ano mo kaya? cherry blossom. Wala mo kasundo ko. Add friend nyo ako sa Hindi ko may Roblox. ako yan. Kay Ren 27. Mali. Ito pala. ang Yo. kailangan ko. Yun, bibi. Ay, na. Nicole Malyari. Happy birthday sa anak mo. Salamat po. Nak, salamat ka nak. Nak, thank you sa kanila. Salamat po. Maraming salamat sa pagbati sa aking anak.
Jollibee. Gaya ng pag-dance si Jollibee. Yuck. Yung mga mayaman lang. Hindi ko lagay dito. Ano na? Okay po. 15 viewers. Ha? Nabawas ulit. Ilan dati? Free golden fly. Happy birthday sana kung Jason. Asan siya po? Sir Fernando, Brownies. Happy birthday sa anak mo. Jason, sino yan? Pula, idol. Kapatid ko po, si Aw Aw. Yaw-aw pinakanin. Naka-pink po yan. Kapatid ko. Basa. Aw Aw. Shout out. 16 viewers. Gamit mo yung kay Josh. Hadi ka last year? Hadi ka last year? Sabi ko dito, yun ako sa eskwela. Tadi ko ito nagdagos. Pagkamad ko dahil, no? Agad pero dahil sa mga tao. Nakita rin ang ating landas. Wala nang iba. Di ika'y pag-isla. Na para bang tayo di natatanda. Da-da-da-da. Shout out, pumapasok ka pa ba? Yes po. Mag-OJT na ngayong September. College na po siya. 40 lang. Graduating ka na ngayon, oh. Graduating na siya. Sa first sem, sa di ka ba ang bulan lang? Tapos, bakit lang. Ay, ganda naman ibang subject. OJT na lang talaga. Anong course mo? Please add. Office ad. Office additional. Office administration. Major in? Wala. Hindi ka na major. Major. Major lang. Major. Si Rika, ano man at office ad? Kasi Gara. Akala ko parang yun lang. Hindi. Nabad ko man ito kung nag-event. Nag-intero sa STC. Kung nag-major in organization, kita. VS. Bachelor of Science in Vulgarism siya. May comment. Sheila Gumamela pa. Siguro may BF ka na, aw. Yes po, my best friend. My Yes best po, friend. my best friend na ako. Best friend ay Aw-aw. Si Aw-aw meron na best friend. Ang dami. Ang daming best friend pa rin. Best friend forever. Ano, di ba ikaw best friend? Meron. Madami. Nagkatiran kita. Mga lang ko mga ang ganda ng tapo mo, mga basa akong square. Mata ang silgaw. More birthday to come. Sinigang, maasin. Dati ko, mamaya pa yung pupunta dito.
Happy na birthday pa. Sarap yun. Na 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 na. May susunod tindahan, may. May. Susunod tindahan. May. Susunod tindahan, may. Well, viewers. Bakit ako? Asa mo susunod tindahan? Susi ng tindahan. Lord, patawan pagkat ako'y makasalanan, makasalanan nilalang. Lord, patawan. Wala. Pagkat ako'y makasalanan, May comment. kasalanan nilalang. Asa? Anong course mo, Aw? Office Administration. Kumusta dyan sa Bicol? Malimit ba ang umuulan dyan? Yes po, naulan po ngayon. Naulan po ngayon. Ngayon? Pero medyo mainit-init na. Bira lang naman umulan dito sa Bicol namin. Wala. Daya. Itinalod ka. Wala yung susi mo. Ay, sa likod kay Papa. Masakit na yung paa ko kakalakad-lakad ah. Nak, baka malit ka, nak. Alas 12 na. Wala namang ano. Wala namang class. Ano, bibigyan ko inasa. Di mo pa naman pumasok. Pag make atod na, Oo. tapos na mag-iba si Lily. Sama na lang tayo. Dito na lang Kasi muna. hindi mo kinuha yung susi. Para ma-feel mo naman kung ano. Tindahan. Ma-feel mo I'm naman. feeling good. O yung mga class Huwag ka munang pumasok. Tira na lang natin. Ngayon lang naman. Pupunta ka doon tapos ang base na lang. Oo. Ano salamat, hindi ko man ito iniwag. Pretty little feeling. Tara, uda. Kulay orange pa rin. Kantahan mo ako yung daan baga. Ayun, yung kanta mo. Hindi, yung ano, dun sa... Nene! Nene! Yung kanta mo baga sa akin dati. Yung sa, ano, YouTube. I put the world and said, "Think it's better, stop you look to your surprise." Yoshi, Hey! Hey! Sana sa pag and you have passed upward in the sky. Sky and up in the sky. Wala. Gravity, we don't follow, never fall. Amo ko sa mga galit ka sa mga. Fuck you, man. Fuck you, man. Fuck this man. Face a flip in this fire after death this morning. Wala tadi. ako hindi nila ako. Tungtong sahur. Kanta na, yours yung kinakanta mo sa kanta. Hello. Ngayon ka ba sa Bicol? Malapit lang po kami sa bayan. Boy, ang magi. Nasa Kamsor po kami. Camarinesor. Ano? Ano nangyari? Bakit binalik ka ako? Nagtagal ka na. Hindi yan din. Hindi yan tagal na rin. Hindi yan mabilis. Hindi yan mabilis.
yan ng wifi. Hindi ka makakalaro yan pag walang wifi. Alam. Ginamit ko kay Josie kasi hindi nagagana yung talagang games na iwan ng Roblox. Akala ko, hindi na, sabi na ko. Sabi ko, wala ko ay kalibo na. Kalibo. Ay. Hello. If you baby, I will circle my life. Ang sigaw ito. Nag-comment, tilitingnan natin. Gamitin na pa Adobe Figma. Tagangin natin mamaya si Paring dito. Kumain din sa karet. Dong, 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 itong, Pagkuhan ha, awon na naman. dong, dong, itong. Tamis? Tamis. Sarap. Malam makasal. Nagkanta kayo. Parang PL dito eh. Apa, sikat na magkakahe. 500,000. Parang PL dito eh. Alam ko, sa TikTok. Kung nag-abot na daw si Kuya Noli sa Laguna. Nag-uma. Ano? Nakita nila? Hello po. Ano kayo, kanto ng golden. Nakita din sa TikTok niya? Opo. Nasa barracks na po sila. Nandun na po sila sa barracks. Nag-live na po sila kagabi. Classmate ko, nag-ano daw sa to. Opo. Galing po si Kuya Noli dito sa bahay. Ngayon. Si Bateria sa auto. Kantayin mo rin yan mamaya, tabi bibigyan kita. Yeah, ma'am. So, ka na mo, half-million views na to. Sa TikTok. Oo. 535k views. 12 viewers, hello. Kantayin mo rin yan mamaya. Diba, bibigyan kita. Sing it right. Tom Maria. Galing yan, dali. Mamaya kantayin mo yan. Kasi Break this walls down. Wake up and feel like me. These patterns out of the past now. And finally, Signal, wala pa yun. Tuloy yung ay. more hiding now is shining like a heart of pink. 'Cause we are hunted, voices strong enough to believe. Dali. May nag-comment. Basahin natin. Baby, wala ka na kayo pasok? Meron. Si Lola mo ata yun. Di ba yun? Si Wawa mo? Comment. Wow, yan. Sabihin mo wala. Ano ba pa? Dali, sagutin ko yung tanong sa'yo ni Wawa. Wala na daw kayo pasok. Hindi yan. Sino? Diba?
Oo. Wala na daw kayo pasok, baby. Shout out buong team Paway. Wala kayong gawa ngayon, idol, sa site. Wala po kaming gawa ngayon. Gawa nga ng birthday din po ni Kuya Puloy. Ngayon. Soda pa po. Yung ano yung ginawa ng anak ni Jamilario? Pero mapapakita na ba Kailan mo papakatak sa'yo? Hindi talaga yung pakita. Halikan? So, ginibilis yung ano ni Sarina. Ha? Hindi, ito yung video namin. Tiko na malaki ba ng umay? Alaki niya na naraway. Taste so sweet and sick. Miss me ng born niya. Let me say kiss like that. Sige boy pag yan one my God. May mo siya mat na ngunin. Amat na mat na ngunin. You're my own son. Alam ko sa'yo na ilan mo. Ha? Tinan mo ba din sa bebe? Bebe, tinan mo. Bebe, Ano ko sabi? hindi ka dito. Kung ulit ako. Ang pupula. Wala. Ano mo? Baik, bilasan nga yan. Sa bebe, ah. Tinan mo yung... Ito yung dumaan dun sa classmate mo? Dawari. Itong masalamig. Hello po. At siyempre sa 20 na nagtamsak. Hello. Ay. Sagot sa paa. These two stars are people stars, but I cannot find the options. Yeah, that's now. Kanta, kanta, kanta. Hello. 12 viewers. Hello po. Silent viewers. Masih tell me. Might it be account to ba? Miss Au Au. Ha? Au. Yum, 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 yum. Tinawag ko Miss Au Au. May FB account ka ba, Miss Au? Hindi pa nga. Miss Au Au, yeah, Miss Au Au. Mrs. Uy, alam mo dala? Miss. What's that? Fire up. Sa ano yan? Sa akin yun. Ay, yung Ang puso kong ito parang sa'yo. Mandilit ko ako sa'yo. Magpapako ang puso kung sa dami. Hirap man, tagpirig ka. Ang kapalutang-lutang na sanggol. Pinagpapunta na ni ba naman? Natagpang wala ng buhay na tangtunay. Una ko lang nabuhay. Palutang-lutang sa ilog. Suluta lang sa Saan Isidro, Iriga City. Hirap naman. sa pinsan ko. Samantala ko si Alice Gonzaga nag-ano sa igit. Suluta lang sa pinsan ko. Halos. Ganun kami sila ko. Alindera. Maria. Sa ibang Kikita, minumulto ako ng damdamin ko. Ng damdamin ko'y di pa magmahal sa isa. Hindi Diba, Gi? pa
Meron sa akin. Hindi pa. Technology. Mama, nagpapasok ako? Ganabit ko din. Ha? Puto ka. So, mamaya-maya na. Paghatid ka. Para ano. iPhone 11, paluwagan nyo. Ano man ang paluwagan? May gulong dito. Saan mo nakatawo? Pero kami man ang namin man ang makukuhaan sa iPhone. Nag-ulog-ulog dito kami pero isang na kami sa nakot muna sa cellphone. Pero nag-ulog-ulog. Parang ulugan man sa pan na cellphone. John Grafton and Latin. Tapos pag inubutan na, takbo. Pamuhaan. Paluhaan. Iya. Ito hindi mga tao. Dapat pala, kaiba mo kan tul-tul. Mga bistado. Paluhaan. Lumilipat ako at Paluhaan. Kaila, kalat. Kaila, marunong ako maglipat. I believe I can fly. Ganyan din yung nilalaro ni ano, yung kapatid na Roxanne. Ganyan din yung nilalaro. Ani, ano ka na ako Ha? dito? Starling. Ani, ano? Nakalagyan. Pag ako nag-anak. Nakalagyan amo. Kay buwan ko pala mo. Pira sila ti ay magkaklase. 33. Di ba ikaw nagbabalag ka? I-vlog mo nga yung birthday mo. Wow, ikaw bubukas. Bakit? Ay, sus ko. Makadis ko muna dito. Ay, ay, ay. Ne, gusto na mo galing mo kami. So, pagtapsan ni, no, nakanako. Mura nga na yan. Ma! Ay, shit. Ay, very good. Ay, si Juti. Video niyo ako-organize niya. Gusto niya sa ano, maumabot sa siya. Di ba sa matik ka kung agmanida ngayon din ako? Sige, kahit pa ka, sobrang pakilamero pa sa nagigil sa kakaptay na ako. Ay, labo-labo ko ka sa Grace. Oo. Ako muna. Minsan pa, tinising ang pabiyan ko. Yawas, sige. Sige. Tapos mo na ako pang bukbuk mo. Ay, di ko yun. Oo, nagdaman ka agad. Ay, Antay Rad. Bibi, may ano ka, may sanaryo ka o kayo ano? Plastic ko ito. Please, if you Bilibili. Wala ka na. Bilibili, may elastic ko ka o sanaryo. Walay. Kita pala yung mata. Ay, gamit ba ito sa Hala, ano nangyari? Ate Besh, like ka na Loria. Bakit ako na-connect na? Hindi ka na Loria. Nag-ibig yung akin. Bakit yun na akin? Later. Pag-iwan ah. Bilis sa ito.
Oh, Ay, harap ba? Ano to ka? Sa jet to holiday? Ganda pang Sa mama. jet to holiday. Ayan na yung spaghetti. Fantastic. That's out of fun. And right now you can save 50 pounds per person. That is 200 pounds up on a Ay, glalatag na. Yan na rin ang natin din. Saan ka tayo? Pinag-upload niya nito sa No, that is getting so close. Pero late na nilang in-upload late. Naubos na. Kulang pa na ito mo. Kulang pa na ito. Nakino kaya in-upload ka ito. Nothing. Just to holiday. And right now, you can say, get back. That's it. Maula ba yan? Electric ko lang natin. That's 200. Oh, red meat is getting so close. So Hindi ka na kang magpaliha. Wala ba ka? Talaga? Yan. Tumigil ka na. 10 viewers. Solid ako sa 10 viewers na kayo Kuya Noli. Kaya ko nakilala ang Team Pahuay. Ang saya dyan sa barracks nyo. Pagkumpleto ang Team Pahuay. Birthday si Kuya Puloy. Pwede si sana lalo pang lumawak ang channel nyo. Lahat at sa Kuya Noli. Opo, maraming salamat po sa pagsuporta sa aming mga channel sa Team Pahuay. Kay Sir Fernando Bronis, tama ba? Botang mo na? Hello po. Di po ni si Sos. Dili ka dito wa, marshmallow. Spaghetti. Marshmallow, tagsalo yun. Big hello na dito kami. O, so, ano to aso? Di, salak na lang. Salak na. Halong na lang. Ito po, di na ito inugasan. Yung iba, inugasan pa yung pasta. Ito po hindi na. Gawa ng parang ano, para dikit yung sauce niya sa... Ano sabi ni Kuya, inuugasan natin dati? Pwede naman ugasan. Pwede naman hindi. Dati dire, sinabihin ko, ya, uugasan nga naman. Kasi Pero uugasan. kung ano, kung gusto niyo na Pag-robot. matagal, isa ka ano, dikit yung sauce, tapos matagal yung buhay ng spaghetti. At huwag nyo nang hugasan. Kasi hindi siya napapalis. Pero pag hinugasan yung pasta, mabilis masira yung spaghetti. Kaya yung tikmit niyan, hindi na po inuhugasan. Tapos dikit na dikit pa po yung ano niya, yung sauce niya. Ano? Espiritu Santo, So dati, di yakan, ay oo, giniyaan. Sinabihin ko yakan to. Kasuki, hello Ate Margie. Pangalan, si Happy birthday sa anak mo, Kuya Jason. Salamat Ate Margie. Opo, kapatid ko po yan. Makastugan kami, so yung mga asos. May channel po din siya. Ano channel mo ni? Si Aw-aw and nene. Aw Aw and Nini. Yung channel nila sa ano, sa YouTube. Pero Maki Gonzales, hello pa rin Jason. Hello po. Ay, arugad kami. Ano, prepare na po yung ano, mga styro. Aling ko sa Yan po ko lang kasi. Kulang ba? Siya pa, tabuya. Burok pa. Ready na? Hindi. Gusto ina magdaiga po. Parang kunti talaga, parang walang matitira sa atin. Magpahabol kaya pa natin. Kung may gatong pa.
11 viewers, hello. Ano na noodles? Grabe, parang 46. Yung Ha? na-prepare na. Asawa ko. Kapatid ko. Yes, Ano yan? yung Marika. Nilinis na Ha? Bad man ako mag-brush up na product. Pero tayo kami nagdakalususin sa sabi ko mga kada ando, ang gunagardit, tulo, dalawa, para tulo. Para na nag-uunganan namin about sa, ano to ko na, kung ano ka na, care routine. Hindi, ang usad ko sino to, so, ikaw ang ipin ko tapos ikaw. Oo, sabi ko, share ko sa iyo yung place. May ganun, ikaw ko ako parang medyo, ang mga hindi ako aguya sa dito. Sinikod. Yeah, sakto pati amin na paubos na, kaya gamit na gamit talaga. Kukuha taro, ay, bayad ako. Ay, nakapunta ka. Ay, nga, Dili, ito ko po sa yan, pwede din mo pang bukos mo. Ni? Ako kaya ko. Ipalabas mo na ninyo, bagayaan mo na ninyo kaya para makita, boss mo, sana po. Pag nababasa ka na po. Di pa nakikita na, babaklan, nag-ayat na ito. Bulat ako na kanya, magsaod. Hindi pa, din ka. Bukali bang bukos ni? Ili, asan yung ulo ni Ili? Yan ba kayo ni Ili? Ako may perming na ako. Ito yung tapon kanina. Ili, ikaw daw. O, init nito yung kanina. Hanapin mo ng pantalis sa ulo. Dito yun! Ili, nandun ba kayo ni Ili yung karome mo? Malito yun kanina. Sikat ko dito. Kanina. Asawa niya kasi kanina. Hindi. Sige kaya ako na-appreciate ko na kayo. Hindi talaga namin din talaga. Takarata? Saka din ang data. Nakalatas din ko lang. Exercise ako, break boy. Herbal exercise ako. Kita exercise. Break boy. Kung gagawin, ganas na lang ako talaga. Bawal na sa ngala. Bilang ko Nagbayan yan. na din lang ako ang design. Talaga sa mga panutuwad di, pansangkap. Kaya ba ito sa kuwa? Bisinti. Nililipat na pati di RJ tsaka Tijan. Nalilig ko muna dito naman. Jay? Diet Jay, ma, Jay. Jay, ayoko na. Sabi mo, Jay. Nililipat ng kanji. Puro man, Jay. Amo bro, titingnan ko sa calculator. Alam ko mag-available. Alam ko mag-available sa kanya sa mga. Ano kang available? Ano man natin mo? Isapin ko na lang. Sinikinig ko. Ay, Lagyan ka no. Di ba? Ni ate mo. Oo mo yan, Kim. Trabaho na. Mukhang lagot na sa nako. Paano kayo may trabaho na? Hindi ka mo
bahay yan, ikaw parang bawal-bawalan ka. Okay, ikaw lang ang sa Parang bawal-bawalan sa Ako, tama ka, Ate Ami. Kanya kami buhay, kukunin yung mga babay. Tama, Ate Ami. Pag Ate Ami ka, December, sabihan mo na Ate Ami si Mama ka, December. Basta hindi magpapagaw. Ate Ami ka, December. Oo, ano man ang advice ka naman ni Jason, basta limang pagap Yan. Kaya raw niya, imbes na. Yeah, testing niya raw. Adi, Ate Ami, sabi ka na ko, sabi ko kanto ko sa Ate tawag ka pa sa ano. Tindahan, sabi ko kay Papa, sabi ko naman. Nag-iba ko kanto na kaya Ate Ami, pupunila ko yun. Tawag na ka sa... Sabi siya ko naman, ko, lalo kaya tumawag na sa si Ate Ami na magtawag ngayon sa iwa. Hello, si Princess Kumatos. 15 viewers, hello. Tawag na ka sa... Hello, Ate Margie, sabi ni ano, Sir Maki. Hindi ko sa dito ka pagap ko. Hindi ko ba nang gano'n sa aspect sa 30. Sige raw. Hindi ka ba magpa-stress? Yan. Testingan mo. Kaning matitestingan. Ano? Hindi ko pa Norma? Manila. Eh, iba lang. King ko na na. Pwede mo. Tuloy mo sa naman. December pa naman, Jason. December. Ano siya, nagkami ko dito siya. December. 13 viewers. I'm busy. Oh. Pinapay. May nakislas ko yun. Kaya pa ka din. Mga nagtawid. Ano? Oh. Ano ito? Brother na ito kaya pagkakala. Hindi na nga nagdag pinuno. Hindi na. Pinuno pala ako na isang Ano, may gluto sa sauce? Nakagatong na ako. Ayay hapon. Iniibig kita hanggang wika ng pag-ibig ko. Umuwi ay panlabas lang. Iniibig ito pagka puso Ako na din namin Tiami. bulag lang. Nawala bangon. 7. 40? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 times 6. Ano? 6. Ano ba? 6 na lang. 6 times ano? Kasi yung ano ba? 5. Namatay? Ito lunting. 34. Ano? Sabi ba? Kulang yung estero? Dala ko sa uno. Sabi, 40. Sabi naman 40. Basta di ba? Dagdan, binila ko. Pero tama sa binayaran ninyo. Tama. Pero 40 pesos. Mapalibigis. Ulog ko uno. Pera. Pera sa mga. Sa ano to? Kurang sa 40 dapat? Oo.
Alam niyo, baka nalilimat lang ka mo. Tama ni Amin. 6 times 6, 36, 37. Babi, hindi mabilis tayo. 6 na to. Ah, 6. Oh, six. Ayaw mo 6. Nagpabilis 35. Ayan, nagkakalituhan na. 45 man pag sinong ko. Nagkakalituhan na sa estero. Kaya mo yan. 6 talaga. 34 na din pa po. Kalimutan ka. Bakit nakalimutan nyo yung isa? Mhm. Tama mo na. Hirap tanggapin, di mo na ako kailangan. Sana na may nilabanan ko. Anong nangyari sa tayo hanggang sa huli? Sumunod ba nakalimutan ng Kasya para kasya. Kasya tayo. Kaya. Kasya. Kalimutan na, May hakbog na. kalimutan ka. Walang ibang mapagsabihan. Balik ang ba't nakapit. Paano ko tatanggapin na ika'y hindi nababalik kapag naalala kita. Buat ano sa nanganin pa? Wala Picture TV. 14 viewers. Curtain is strong. I can feel my arm. Kasi patsalat ang mga bangusan. Nakagilid. Sarang bento ba? I know how to feel. Sir Noel Imbong, happy birthday. Salamat po sa pagbati sa aking anak. Maghapon yung live natin. Wala pa mga upload. Ang seryoso na kasi. Ano ba yung spaghetti? Ano kaya? Magdali tayo ng spaghetti. Wala lang ako tayo. Pag na, ako yung mas mabilis. I know. Ano YouTube channel mo, Aw? Wow and nene. Aw Aw and Nene. Ilang dalawa po kasi yun. Ililin sa kasi Aw Aw. Yung ano dun sa channel na yun. TikTok, may TikTok. TikTok. Princess Daily. Tapos ikaw. Yung TikTok, Princess Daily. Daily. Ikaw ang Kailan may alimangan? Kalami Haliman. Ay, abis mo kami. Pero pag sa reset ako. Ma?
Seven viewers, dumadami ah. Hindi mo hindi mag-play. Ibalik mo. Ang wala na pipili. Init. Ano balikan mo nga ano sa ano? Dahil parang Pilipino tayo, nakapilip. May pagbabalikan na dahil. Ay, nagkikisa lang na lang. Hindi ka. Washing kami. Kami nga na, wala na nila Ako, pag gusto na nakaya, washing ako. Yeah, washing ako. For inquiries, diba? Pwede na ano, pwede na picture, sila mag-a-avail. Tapos pag sila sa araw na na ano na gamla Pero lang, tapos sa detalye mo naman. gamla na post ko lang doon. Tapos ako na lang pala. Mana sa rin mo ba? Ito, ilubugo na nila. Ano pa para? Lila, nakuha ko lang sa heart. Marshmallow with gatal. Heart.
Tapos tigbo ko ng talpo. Ito alam na ano ba, na-spaghetti. Ito lang na ba? Ito ko ba? Pagkakulag pati ni Mama Jason kulang ko sa kanya. Yo! Nood lang po kayo. At busy tayo. Hotdog. Nagluluto na kami ng sauce. Tapos sa akin, nagdapan cheese, wala. Kaya pinag-rate ko na sa cheese at sa tuloy. So, hindi ko na sa rin ko na lang dito. Hindi naman isa sa skill na talaga siya. Nanggaan mo. Umuwan ka na pagkat ko sa nakino. Kumain sa skill. Wala na yung pang-graduation na rin. Pero para pa man yan. Di ko easy basta. Eto nga ning sulalaki, hindi kami tinawag sa resibo kasi sulalaki. Kasi ra pala nagibo nila. Mara pa sa tuig di karton nagko-resibo. Hindi dapat natin i-receive. Ang abdo uda, ang sana sila ko kung dito na sa calculator sabi ko nga ni Kid sabi ko, kaya tantangan ako sa resibo ta dito isig ang resibo pati kan sa magulang ko tutuan. Dapat sabi ni Maka. Ang mga Bago ka mapasubo baga ka mo ano kukuhan. ang mga Sige, kasi nagkukuha niya. Sabi niya, sabi niya sa kukuha niya. Sabi ko ba't shirt yun ang mga type stick? Ang tag-bird, wala ka mong hutahan. Sakto-sakto sa mga kahapon sila at masawi. Ano sa tuwa mo nila at extra. Nakaulit. kaya sa ang sinabi na sabi ko ani nagkaroon ako pinaunawan ka sa resibo ta. Oh, pinentahan kami nasa Type stick lang? Di mo na mo isig. Di mo na mo isig yung mamira sa mga kadres sa kawa. Subok mo type stick. Abang isig ko ako. Pag-picture sila ko kay Papa. Ay, ito pala. Ano, ikaw, ang gagamitan mo? Pati ang nangyari ka rin, asasan di kipang trade. Pwede. Ano, Kaya di nga kami kapag smart na ano, trade ko nga yan. Padarong niya. Mga trade. Si Ayn dito sa subok. Okay, pag nagcha-charge, pati ba extra ang dito? Pero, and we don't Umalis sa tiyan. Tapos ang talaga yung Pati lang sa advisor. Bumili ko na naka-ato mga cup. Meron ang talaga sa 1 pesos. Hindi na nagkakuro baliktad. At ako kasi Jenny, nagkakasa na nakapakan. Tapos Kaya yung ako pati naka-obsess ba sa kami. advisor? Ano parang naliuda? Yan. Advice ang yun. Ano kaya sila eh? Ilan nga kayo? 33 talaga kayo? Ha? Kaya mo sobrang balan. Hindi. 33 sila. Parang 34. Ano ba? Kunti lang kami classmates. Malay. Mga Malay classmates classmates. niya. Ilan ka classmates? 6. Malay bus classmates. Kakulang na. Sira man nila. Yaman daw. Kung ilang oras yun. Hindi ko din isa bakit. Parang 41. Bilang po, mayroong bilang po. 41. Kami si ma'am. At si ma'am Felton. Felton. Na-outbreak sa tagal niya. Ma'am Felton, mama. Si ma'am. Oo. Ma'am Felton, mama classmate. Ngayon ni bus. Bella. Kulang lang pansit eh. Ha? pag ikaw yung mag-feeding, pansit na lang. Gisado. Wala lang pansit. Kahit ano lang ka nila dahil. Sabi si ma'am, kulang ng pansit di free. Iko. Kulang ng pansit di free yung classmate ko. Ayun,
Kain yung classmate ko, pansit. Amo ko lang pang sisi. Ay, nagkulang. Lagi Nagkulang si na ba? Daddy, classmate ko. Naglalapig kasi ulam. Kulang sa pansin. Kulang sa pansit o kulang sa pansin? Loading. Rando. Tapos nabutan sa buko. Sumo ka ka sa amang tito, one time pantay. Ang titilawan mo. Titir. Nagkakas ko na siya. Dong, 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 itong. Ay, mag-comment kami. To level pa man nanonood. Tapos na. Ako sa Facebook mo pa. Facebook mo pa. Ito ba yun? Follow mo pa ako dito. Pa-check up na din. Sa Yellow Basket. Kung mapag-aar, kasi yung sa kuha, naninirin. Bahaw na. 12 viewers! Amo. Ano mas na yung nagpupunta doon? Miss Call? Na. Iuna mo na ito muna. Tapos, Para kami mga school. Sabay na? Wala pa. Sabay na. iuna mo na sa kapito. Wala na ako natin. Nagpuman. Ito. Gusto ko na lang. Balik-balik na ito. Balik-balik ka. Eko ka, wala din. Wait, baka na din. Hala, we're having Pagpapalikod sa lunadan, nagtatalbong araw dyan, yan nakalapot sa loob. Ano ba yun? Pinapanood ng ano nila? Iskulan mismo. Yan nakalapot, nagtatalbong araw nila. Meron dito na red. Kaya nagpadala siya. Okay lang.
kasali sa eskwela. Hindi na kasali mo. Kunin sila na yung kalkal na niya pag nakasaran. Ano kaya? Ina-abis na lulog na siya. Kukikinikot kaya. Pero kunin sila, hindi lang mo yun. Kalkal na yung kasaran. Hindi pa si Dudulas. Kasi Dudulas nila makaabot sa ito. Tinago. Hindi ka aldukan. Nagkakapasalan sa ano niya na din. Tapos lulupnos. Nagdudulag sa kama. Tawan sa kaling. Kanakap nagtatay siya. Sumagot na birthday? 17. Si Mama. Ako, buwak naman na sa sa'yo. Si Mama, di na ako kulang. Dapat bumangsin. Magdagat na. Nalimutan na. Okay lang. Isip mo, ang mga powerful people, kaya, Isip na nga yung i-practice ng tao na sunod Yubi! Nakaka-copyright yung baby ko yun. Ba't yun sa live? Oo. Busan. Sa bagay, patay ko sa po. Ay, napawid ko. Okay, sobrang na rin. Ito, dito yung wala niya eh. Hindi mag-upload. Sobrang na rin. Kaya kami nagpalangkad kami kukuha. Palangkad kami kukuha. Si Papa kaya, hindi gato. Ay, si Papa na mo umibo. Wala mo saan eh. Mentality. Ano sila mo? Ay, mga mentality. Napaparaw si Papa sa mga kasi na nag-o-offer pa nga. Nag-uintan siya kami. Sabi ko nga ni, sabi nga ako ng
Oh! Inaan ko ako kanin. Pati na. Pati mo ko. Ay, GoPro. Sabi ko ulit, yung Ano yung kami ah? Ay, ibababaan. Tali ka. Pagkakis ko tikuhan, ton. Ada, naman ako natin, ako rin si Sandri. Ano yung sauce? Sandri. Hotdog. Ikaw ba naman? Sandri. Okay. Halo to na yung sauce natin. Luto na yung sauce, parang kumakain naman ng spaghetti. Hindi ako kumakain yan. Pang bata lang talaga yan. Hindi ako mahilig talaga sa spaghetti. Oh, sa halo na lang yan. Ano sinasabi ko eh. Ito kami. Yan kayo. Ha? Oh, honey. What? Bye. Bago pa. Bye na. Bye na. Relax na. sa upat na oras din makapag-clear sa tirang ka. Kuko. Taon naman. Hindi ka nagpupunta ng open ko. Labas mo. Pagtutok, kaya matapos. Tapos nasaan ka at ko. Pero may ticket ka, mga 40 kapit. Kasi sa, 150 plus. Mga 95 medyo. Ano nga yun? Wala. Sarap. Kuha. Idol cheese daw. Ano? Kabawan mo na. Hindi ko tanto na. Ito na. Plaga na. Sirwali. Oo. Sige, sige. Oo. Ito mo na. Kaya ako na rasan. Mari atasan doon. Bila di kayo ay no ba? So ano na lang kaya? Ano na so ano? Saan na so? Manipit. Gusto mo kuha? So, paturuan. So, sa rin lang po, mama. So, kaya na ulang.
Marami. Amo po pag iyan po sa laguna. Tranquilo. May damit kang ano? May dress kang mag-dress. Paano pag ano doon? Maganda yung damit mo ikaw ang ano talaga. Pag-video. May ano ka, may sandal. Di ba ka nag-1 minute? Pag na-1 minute, lagpas na makakabela. Karami. Tama sa sauce? Sarap. Tama ganyan baga di kukuhan di sasaw-sawan. Kasi palis na lasan. Amo. Kaya sa inyo mga ano, nagulat sa maran. Palis na lasan. Hindi lang. Bakit nga rin? Bakit pa sa sana? Palis na dyan. Tumulog na. Tumulog na pato. Pabigan mo. Bukas sa pang arbali ako. Sa spaghetti ko. Ang matagal tumagal sa kamot. Magama! Sa bang ano sa spaghetti na karga ng kamot. Ano sa naka? Kamot mo na ka, no? Sa naka? Kamot mo na lang. Alin na sa ate Ani? Tama na ito. Nung isang taon, dalawang ganyan. Ya, kulang pa. Kulang pa. Pwede itong kilungan rin. Mga 10. Ano, pat? Mga 10. Kulong kilatan. Tapos biyun. Ay, sobrang ito. Ay, nakaluto na. Gusto na. Ano? Mamaya na. Ano yan? Ano na yan? Pwede na ito. Kuwan, bilog. Ah. Along na ano. Pwede. Least na. First honor. Sige, tablis pag ako pinagdito sa spaghetti ba yan? Ano ka mo? Bakit? Kasi ba, isa niya? Baka may Yeah. Ano baboy? Lamat. Ay, kabayan sa spaghetti. Dapat pinakagawa. Special mo. Say. Kasi hindi kami bago pag nag-spaghetti. Ang mga karne, Yeah, pero manamon spaghetti. Kabayan, dapat po. Tapos pagkatili doon. Hindi naman po ko sa giniling. 6 viewers, hello. So, sa pang-adobo? Hmm? Kala ko masang sa mga giniling na bilog-bilog.
Pero kung baga tayo may Kapag ka-slice nila, kada yung laman. Namusan palibo. Kaya yung sila lang. Ano eh, Ray? Quality and idol sister. Ano? End na tayo, end na tayo. Ayan ba? Naman. Naman? Ako. Karapit na naman yung mama. Lapit na naman. Yung ano. Kahit ikaw pa lang, iibabaw lang ang hotdog na. End na kaya tayo. Sabi yung viewers, hello. Yan, nare-repack na. Mag-alas 2 na. Hali ah. Tama sa natabi? Ikaw tama, nagkapi mo kaya pala niya. Gawin darang kayo lang. Ako mo nga di sa sosol. Taka, kota nang harapag. Taka, Gawin darang kapag rana. hindi niya papanos. Ano sa inuugasan? Nagparati ka na. Nagpupunta na nga panos. Hindi kaya dahil halipin. Ano yung tsura nung ano, yung pasta na dinugasan no? Dikit na dikit po yan yung ano niya. Yung mga sauce niya dyan no? Mas matagal siyang ano, mapanis kumpara sa hinugasan. Yan yung sikreto niyan. Hadi? Okay. Ito mo sa ikatin. Sabi niya, sarap ko mo sobrang yun. Pag-ibig mo na ba? Ano ba ka pinagilin-bilagyan? Inuwi ito ni Kalspot ko kaya. Ayos di ka ito. Bilang di tayo lang yun. Tapos na alas 9. Sabi na hindi makahabol. Alas 7 kilos ka. Naglaba ko sa nangaling sir. Naglaba ko sa natin po. Doon ka alas 4. Tapos alas 7 kilos. Kaya sabi ko niya yung mabigyan. Mabigyan ang sabi ba niya. Pero yung mama, nandun sa limit eh. Si Papa. Ay, hindi tayo ma. Malulubot yung ano. Ano kisang bubutang sa Ayan po. End na tayo. Na. Babay na na. Na. Yun. Happy birthday, Hailey! Salamat po sa lahat ng mga pumasok sa live ko. Birthday ng aking anak. Thank you po sa inyo lahat. Ayan po, end na tayo. At maya maya, pupunta na kami doon sa school para atid yung handa. Tingnan nyo na lang po sa upload ko mamaya. Ayan po, bye bye.